Welcome to Montales Farm. Ngayon, maglilinis naman tayo ng mga itinang manok. After 1 week po ng pag-harvest natin, pag tuyo na yung mga iti, pwede na siyang i-gather. So, titipunin lahat ito. Titingnan nyo natin. Ito na yon. Naipon na mga chicken manure. Ayan siya. Tingnan nyo. So, sobrang dry na siya. Pwede na siya gawing fertilizer. Pwede siya sa mga bulaklak. Pwede din siya sa saging. Tingnan nyo yan. Yung saging na yan, ginamitan lang yan ng iti sa manok. 7 months mula nang itinanim, namunga na siya. So, wala siyang synthetic na fertilizer na ginamit. Tingnan nyo, mataba pa rin yung saging. Healthy masyado. So, yun siya. Ito na yon. Sinasako doon, ginagather na yung iti. Tinitipon. Yan na. Ito na yan siya. Magkano ang per sako ng iti de? Not 80 ata, 50 to 80. So, maibibenta din natin itong chicken manure sa halagang 80 per sako. Yan siya. Yan, madami tayong matitipon ngayon. Ito na. Yan. So, kailangan linisin talaga. Kunin lahat ng iting na itipon sa ilalim. Ilalim ito ng kulungan ng manok. Yan siya sa taas. Bago linisan ang sa itaas, linisan muna sa ibaba. Pag naalis na ito lahat ng chicken manure dito sa ibaba, saka naman pupunta sa taas. I-washing kasi yung ginagamit natin sa taas. So, inaalis yung chicken manure na nakapaka-dry doon sa taas. Gagamitan ng power spray. So, mababasa lahat dito sa baba. So, kailangan maalis muna yung dry na masyado ng mga iti. Yan na, maraming gumagawa. Yan. Ito, kugihan kayo. Say hi! Say hi! So, pagkatapos dito sa ibaba, magbi-video naman tayo sa taas kung paano linilisan yung sahig doon sa taas.
Kunin ko ang taon niya. Mag-shopping na ko lang. Mag-shopping. Sige. Tawag ako. So, ito na. Marami pa masyado dito. Ayan. Marami.